Uy, shout out ko sa tanang mga babayi. Hilig kayo ng salida karon nga 365 days. Shout out ko niyo girls ha. Big shout out para ninyo. Naglagot sa ko ninyo, naalarma yung ko ninyo ng binuhatan ninyo. Pag-open ako sa Facebook kaniha. Nang tambad na ako nga una yung picture. Nag-share mo picture adong bidang lalaki. Ha? Pinaka-caption pa og gwapuhan nyo, oy, kidnapa ko be. No, naglagot yung ko. Sali kay gwapo, sali kay tato tong laki, sali kay lamig lawa sa matso, na yate. Basta natanan, tato. Ang agad na mo girls nga, pakidnap mo. Labong dito kami mga maot. Igor agad mo sit-chat ninyo. Masuko mo. Ingnan dami ninyo. Manyakis, bastos, magilak-hilak din mo. O diba, musumbong mo sa iyong papa. O diba sa inyong kuya. O diba, padala may sumon sa kapitan mo. Pakiha mo. O the worst, pag yun, ipatulpo mo ninyo. Masaman, maot man. Pero gani o gwapo, para itong bida sa 365 days. Ha, birthday. Mga gato mo nga pakidnap. Alarma yung ko na. Usarag yung masulti na ko ninyo. Los ninyo girls, los.